Lagay natin si Peter. Para parehong bata yung open. Tapos setter, syempre si Gian. Kasi, di ba pag dayo-dayo, nung libero syempre, ultimate libero. Si Kurt pa din. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Para sa akin kung mabuha ko ng ganito, kahit hindi man pamalakasan, ang importante yung nag-enjoy kami nandun yung namin, yung unity, happiness. Kasi anin mo yung team kung din naman. Pinili mo nga yung malakas pero hindi naman nagkakaintindihan, hindi wala din ako. Sino nga? Sino nga? Okay, first, Kami kasing intro. Kami kasing intro. okay. By position na yun, di ba? Ikaw bahala. Okay, Sa dream team mo. Ano, siya yung nakasanayan kong setter, Gilbert. Para sa akin, setter, si Gilbert. And, open. Siyempre, Kenneth Gabina. And middle, Aaron Gabina Castillo. Tatlo. Sa utility, siyempre ako yun. Or libero, pwede din. Basta apat na. Oo. Pang 5. Five. Si Cervantes. Si Jordan yun. Okay, Jordan okay. Cervantes. Tagal Ang ko maraginot naman. ng Kalipangpang. Wow. And, Ayaw. Sana mapanood niya to. Oo. Pag, Sana. pag mataas yung set. Open Power yan. na. Open. Okay. Sana, Ilan ayun. na yun? Anim ata siya? Lima. Lima pa lang. Last. Okay. Isa dyan. Kuya Pao. Saan ako doon? Teka lang. Parang kumpleto niya. Open. Pwede namang sabay. Ayaw. Oo. Yung ano ka. Oo. Okay. Pero, gusto ko rin siya makasama. Di ba, pang ano ka rin naman, all around ka na rin naman. Pwede ka mapunta sa... Oo, naglalaba ako, Oo. naglilinis, nagluluto. Pwede ka naman sa middle. Pero, open. Okay. Gusto kita sa... Kasi yun naman yung ano. Oo. Gusto kong sama si kuya ko. Kasi yun doon yung tipong hindi sumusuko. Huwag lang padabog yung kasama. Tsaka naninigaw ng kasama. Oo. Naninigaw nga siya. Pero hindi naman yung sigaw na parang ano din siya. Kumbaga ano niya Pambuhay yun. lang. Oo. Parang motivation lang yun para sa Oo. team. Pambuhay lang Oo, kasi pambuhay lang. pag nakikita mong Oo. low energy na yung katin, Oo. Mapapansin mo rin. kailangan iangat mo yung katin mo. Kasi maraming ganun eh. Oo nga. Pero minsan ganun din naman ako. Lalo na pag pagod na talaga. Siyempre tao lang. Hindi Oo naman. naman. And May time din naman wala talaga akong gawa. walang iba kundi si Kurt William Kison. Ano naman? Una pa lang kasi, una kong kilala sa kanya, dumayo kami dito sa barangay Amagbagan doon. Ang liit niya pa noon, ang cute niya, grabe. Okay, napansin namin yung laro niya, talagang humanga na ako. Liga Saka yung na. first liga ng Oo. PVC, Survey Volleyball Club, siya yung best Oo, libero. Siya yung, Siya yung pinakabata, Oo, and siya yung best libero. Ang daming humanga sa kanya, pra. So yung dream team para sa akin, unang-una si James. Hindi ko siya lalagay sa open. Babaguhin ko yung position niya. Libero kung siya. sakali. Hindi. Joke. Middle pa ilang dalawa ni Mark Banda. Perfect. Kasi syempre matatangkad. Oo. Kailangan pag nasa gitna, 'di ba? Mostly matangkad talaga. Tapos syempre UT, si Jmar doon ko siya ilalagay. Then first open si Kenneth. Ang second ilagay natin si Peter. Para parehong bata yung open. Kasi pag parehong bata pa, maliksi, Oo. Ah, Agresibo. yung stamina, Oo, agresibo siya. maano pa, sa malakas pa, yun yung kailangan. Kasi syempre pag pangit yung reception, sa kanila ibabato yung bola. Maanyasan nila. Tsaka, tingin ko mag-i-improve pa si Peter. Oo Mag-evolve pa yun. Talagang gagaling pa. Makikita mo po rin. Basta magsipag Gagaling lang pa siya. yun. Minsan kasi din Tsaka sana tumangkad pa. Para Sa magsipag pa kasi minsan, hindi siya. Hindi, masipag daw mag-training yun. Masipag siya. Lutang nga lang minsan sa court kasi minsan. Tapos setter, syempre si Gian. Kasi, di ba pag dayo-dayo, nung nakasama ko siya. Ang galing talagang mag-set. Tapos, minsan kahit patawid na yung bola, patawid na yung first ball. Kaya niyang discard yan. Kahit maliit na one hand niya. Yung tingin ko sa kanya yung parang si siyempre hindi nyo kilala, yung legend setter ng Brazil, si Fofao. Oo. 5'8 lang yung height niya pero basta magaling siyang mag-set. Paborito kong setter kasi. Oo. Tapos, setter, syempre si Gian. Kasi, di ba pag dayo-dayo, nung nakasama natin, nakasama ko siya. Ang galing talagang mag-set. Tapos, minsan kahit patawid na yung bola, patawid na yung first ball.
Ang galing niya, tapos nasiset niya pa rin sa akin sa middle kahit ang pangit-pangit na ng reception. Pero, libero syempre, ultimate libero. Si Kurt pa din. Parang pag-agawin natin. Tatlo, diba? It's a triple time. Doon Na na Kurt. kung ano yung over Kasi- titriplayin ko. First Para time ano first time kong napanood si Kurt dun sa laro sa sports complex, yung ang lit-lit pa niya, tapos Late lang naman. Iba yung- Sabi ka lang mo kasabi ko. malit talaga siya, Malit no? talaga. Hello, Kurt, oh. Char. Iba yung suot niyang uniform, kasi hindi ko alam kung hindi siya nagawa ng uniform, basta iba yung design, parang ganun yata. Basta yung video nasa nasa Facebook ko. Pwede niyong makita yon. Ang galing niya doon, talagang binubuhay niya yung team, Wow. binuboost niya yung confidence ng mga kasama niya. Siya gumagawa ganun. O tapos meron pa yung bumilib talaga ako na parang drop ball yata yun. O hindi, service pala. Tapos sumabit yung bola sa net. Nakuha niya. Nakuha niya na, pancake niya na. Bigla na lang, as in walang tao dun sa space na yun. Walang player. Tapos bigla dun sa video, biglang May bumulusok. may bumulusok na ganun na na-save niya yung bola. Ang galing, sabi ko. Ang galing naman ng batang to. Tapos mula nun talagang bumilib na talaga ako. Hanggang halun nga, siyempre nakakasama namin siya sa Laro. sa Dayo. At yung Dayo, hindi yung Dayo na yung basta medyo pang malakasan na din talaga. Alam mo yun, yung kaya niyang sumabay. Ang galing. Kaya Kaya tayo ngayon, na hindi pusta ang habol. gusto din. Hindi, I mean, hindi. Kaya niya makipagsabayan. Ang galing. Salo kong salo, tansya kong tansya. Natutuwa talaga ako sa kanya, kaya gusto ko siyang kasamang libero nun. Kaya kahit sa ang liga, Oo. bit-bit ko siya. Di ba meron pa yung time na sabi ko, ayoko nang maglaro, ayoko nang punta sa sports. Kaya lang biglang nagpaliga si Candy. Tapos chinat niya kasi ako. Kuya po, samahan mo ako dun sa team kasi wala akong close dun. Kasi bumalik ako. Sumama ulit ako sa mga siya talaga yung ultimate libero. Talagang libero goals. Nung liga nga sa season, iniisip ko nun, ako siya eh. Kasi naglibero ako nun. Sa season. Kaya alam ko din na Pero nag-perform naman ako ng tama na. Nakaprap. Dream team mo. Pusurubian dream team. Pwede hindi ako pasali nun. Oo, pwedeng kasali ka, pwedeng hindi. Una kong gusto, actually. Setter, si talaga, Gil. Talagang siya yung yung actually ako yung naunang naging setter sa amin. Wait lang. Kaso lang. Nauna ka, pero pinalitan ka Oo. niya. Oo. Ako yung Setter pero siya yung saan? Oo. nag-improve. Parang lalo. nauna ako sa team, tapos dumating yung mas bata, Mm-mm. tapos siya pa yung naging main setter. Di ba? Ang open spiker ko sa Isaiah. Noon o ngayon. Kasi ako malakas ka din dun. Noon. Oo. Oo naman wala akong masabi kay Itals noon. Lalo na pag pagkuha niya yung set. Ayun. Nung kalaro namin siya sa Dayo ay naku, Oo. parang 6 versus Kasama 1. kasi namin dati. Kasama niyo siya. Mm-mm. Parang 6 versus 1. Oo. Tapos, isa Siya lang lang yung lagi gumagawa. pumapalo sa amin. Mm. Pero nung pumasok si Paulo dun sa court, ay Oo. nako, goodbye Sayas, hello Paulo Oo. Pangilinan. Siyempre, kailangan magpakilala ako. Naalala ko pa nung binakal ko siya, grabe, nablakal ko siya pero yung kamay ko sobrang Mm. pula. Sino? Ikaw, Ako? nablakal kita dati dyan Ay, kasi baka rubber yung bola. siguro. Oo, rubber Rubber pa yun, yung Rubber doon. pa yun. Grabe, nablakal ko nga siya pero yung kamay ko parang hinampas ng Kasi Dos gigil Portos. ka ako. Saka namin yan eh. Gigil Kalaban Ang sakit namin. nun. Pulang-pula yung kamay ko. Ilan na yung sabi mo? Sa dream team mo, kung sino yung gusto mong ilagay sa isang team na pinaka gusto mo na lumaban. ganun. Libero. Hmm. Wala na. Nasabi niya na yun. Siya ulit? Oo. Sabi na ba niya lahat? Nasabi. Pang-apat, yung open na naman yung kaka-alternate. Diba siya yung mag-serve? Siyempre, taga-video ako. Ako ba yun? Oo. Diba? I-claim na lang. Tapos, Taga-video hindi pa. ako Tapos nun yung eh. sinagot ko niya rin, sinabi ko, ako ba yun? Tapos bigla niya sinabi, hindi si ano. Kaya ako na. So, sino? Ikaw. Ako na rin. Siyempre. Ako pa yung taga-video. Supportive ako. Oo, yung mga napapanood yung video dun sa Facebook, yung mga old videos ko, yung tumatawa, yung nagko-comment, yung nagmumura siya yun. Basta hindi ako gutom.
Kasi pag gutom na ako na naglalaro, sige, wag kang magpapakita ng kakaiba kasi Kasi yung lantang gulay magiging grabe. lalagyan, parang nilubog sa chili oil na punong-puno ng sili. Kumbaga, kung Kilo yung na normal na ako laro, ng naninigaw, pag gutom na ako nun, mas naninigaw. Parang yung siling lamuyo pag nag- Ilan din sabi mo na? Apat. 4, okay, pang 5. Si Kenneth talaga. Mm. Ano yun magaling siya mag-adjust sa mga positions. Mm. Pati sa kung ano-ano. Actually, madami siyang alam na mga positions and magaling siya mag-adjust. So, si Ken Gavina talaga. Siyempre ako na. Ano ba? Akala ko ba di mo sasama sarili mo? Papatalo ba ako? Papatalo ba ako? Papatalo ba? Kahit Papahuli na ba? Alam na sila naging Kahit takot na- ako sa labas lang. Oo. Ganun. Mm. Kahit na medyo katabog, ganon. Siyempre, be proud of yourself. Mid lane, malakas to. Ay, wait, So, 6 lang. Baka may yan. Hindi. Okay. 7. Yung ka-alternate ko sa mid lane. Okay, sino? Si Jaymar. Mm. Kasi halos na nung may video yung sumali sila dyan sa Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new videos like this one. Thank you and God bless.